Paano maiiwasan ang pagkakaroon ng fungus sa iyong camera lens? Kung ikaw ay bago pa lang sa photography at kakabili mo lang ng iyong DSLR at mga lenses, mirror lens na merong detachable lens, prime lens, or zoom lens na nilalapag lang kung saan saan. So ano nga ba ang lens fungus? Lens fungus is a combination of dust and moisture that finds its way into the interior elements of a camera lens. It can look like a small web-like spots or patches inside the lens. Left untreated, lens fungus can permanently decrease the performance of the lens and cause your images to look fuzzy or hazy. Yan. Ito ang mga sample sa mga lens fungus kapag napabayaan mo siya. Yan. Nakikita nyo, meron siyang mga parang sapot-sapot, mga web, yan sa lens mo. So yan sa likod, yan, grabe, dami na, oh. Napabayaan yan siguro ng ilang taon na hindi na maintenance. Yan, dadalhin nyo sa ano yan para matanggal sa repair shop. So paano nga raw to maiiwasan? Ito ay mga 5 tips. Number 1 is wipe your gear to help prevent camera lens fungus. Ayan, pag ginamit nyo or nabasa, nag-moist yung lens nyo, nakikita nyo meron siyang moisture, punasan nyo siya agad ng microfiber cloth na pang lens para hindi magasgas. Store your camera gear in a sealed box or case with a good amount of silica gel. Ayan, store nyo yung camera nyo sa package or sa cabinet na mayroong silica gel. Sa case ko, ginagawa ko siya yung parang tupperware, tapos linalagay ko ng dehumidifier. Lalagay natin dyan kung ano itsura nun. Tsaka mga samples ng safe na lalagyanan ng camera nyo. Number 3, air conditioning can help inhibit camera lens fungus. So yan, nakakatulong din daw ang aircon na kwarto. Huwag nga lang sobrang lamig, yung tama lang. So number 4, dehumidifiers help keep camera gear dry. Anti-amag, mga dehumidifier. Meron yung mga devices na ganyan na bibili para sa mga kwarto. Number 5, dehumidifier dry cabinets help stop camera lens fungus. Yan, sample na yan, dehumidifier dry cabinet, yung mga tinatawag din nilang dry box na meron siyang temperature reading. So, mas common at safe yung dehumidifier, tapos yung silica gel na itatabi nyo sa inyong lenses at camera sa isang saradong cabinet or closed na case, tupperware, or kahit sa bag. Kapag in-store nyo sa bag nyo yung camera gears at lens nyo, dapat may katabi siya na silica gel or dehumidifier pag pinatagal nyo to ng halos ilang mga araw or linggo. So that's it. Kung may hindi pa ako na-explain, pwede nyo ilagay sa comment section ng inyong mga katanungan para masagot natin yan. Alright?